tune up diri sa aton na channel pero Aramis na. Makatulong naman ako sa inyo sa isa kang banon na Christmas song sa Ilonggo. Yari ang banon nga nagatibulo Pasko ng Tutan. Ngayarak sa sulong sang simbahan, samtang sa ulan sa kaadlawan, sang manlulubos na tusang kalibutan.
Okay na, ito, una-una na ito naging dulot sa inyo, nga bahanon, nagatigulo ang Paskwa, man kung tani, no? Para na sa mga masinulupon sa subong ng Paskwa, no? Luwas siya sa mga nagkakalipay sa subong, no? Yari pagid, no? Dulong naman, pagid natin ining tigulo, kinahanglan naman. Alam nyo, hindi masing tanang-tanang kita malipayo, no? May ara man yang masulupon sa tiyon sang Paskwa. Ayari, ang nagatigulo, kinahanglanon bugin. Katangis pag-iyak, wala sinanay, unang pamilya, magaling ang panay, napinas sa pagkaon, kung nagkasaluhay, daw dili matapos ang kalipay. Bilang mato ang panganod, unang pinalanggan sa ibang nga puso, di mapatiyagan ang kasadya sa Paskwa, kung malayo ang hinigugma. Simpi naman ulan sa kalipay, tunos ang kasadya kapag hinang panay, apang ang masubo lamang sa panimalay, kung may kasing-kasing at nagkapanghayhay. Sa Paskwa, ang pagpili kung sa bukus na pamilya, paghinang panay, pagpaghiliw sa piling matumpasan sa kwarta. Isinti naman ulan sa kalipay, tulos ang kasadya kapag hinang panay, apang ang masubo lamang sa panimalay, kung may kasing-kasing nga nagkapanghayhay, kinahanglan sa tibong sa Paskwa, ang pagpilipon sa bukus na pamilya, paghinang panay, pagpaghiliw sa piling matumpasan sa kwarta. Paghiliw sa hindi matumpasan sa kwarta, kung malayo ang hinigugma. Okay na, umigat to. Ang ambahanon ng nagatigulo, ang kinahanglanon mo man. Nasiling mo na nga hindi siling nga tanang nga Paskwa, no? Na may ara tanang nga tao malipayon, may ara mo niya nga masulupon, no? Masulupon parte sa paghigugma.
masubok ang iyang Pasko at layo ang iyang higugma. Okay? Yan to yung mga ambanon, dinadulot din nato no sa atong mga pinalangga mga OFW no nga subong malayo-layo sila sa ilang kapamilyahan no. Pro wala sila para bisa kay ma'am nga Miri Ricabar nga yari na sa iyang pamilya no. Ma'am, mayong hapon lang no. Kaga malipay na paglangtang ninyo. Kagsubuman sa kaday ma'am health chances no, sa kay ma'am Jima Muniba, kagsubuman ha. Sakay Ma'am Emilian Pedrigosa no, sakay Abian Bubuitan, kag sakay Abian Fidel Rapis no. Kag sa ato mga pinalangga no na taga Masbati no na si Ma'am o kung si Inday Lori Abuela no kag subong man sakay Toto Rivera no. Mayong hapon lang da. Nagsilinto siya hindi siya lang. Pro, masipilang, okay lang. Kay masako man siya, rote. Tokyo ni manigapon bisa wala pa. Mayong hapon lang da o kon mayong aga lang da si moto Edward Rivera. Yari no, bato na kita sa pila ka mga shout out ikan sa aton nga mga tauturan. Request tani tayo pero at mabugnaw ang lasang salamat tambal ni Elena Noes. Happy watching. Merry Christmas idol pero tambal ni Shen Yu. Merry Christmas man sa inyo tanan. Welcome diri sa aton camping out. Sa aton channel Pirot Ranista no. Mayong hapon nung pirot kay sa inyo tanan. God bless watching from Bulacan na sa kay Jumark. Mayong hapon lang. Shout out sa family Bernardillo. Merry Christmas tayo pero tambal ni Rainer Bernardillo. Merry Christmas na. Request ako ng Eclipse. Karon na, okay. Good afternoon, Tatay Pirot. Merry Christmas po. Hambal ni Toto Albia. Merry Christmas ng Pirot kag sa tanan mo nga pamilya. Hambal ni RJNX Rides. Okay na? Siguro tagawan para nga mahadamo nga magdulong nato sa inyo. Yari kali di subong ang akong anak no, si Inday Lisel, Pitzilier no. Sa subong tabuy na ang iyang apelyido no. Wala niyo sa mga ano to, wala siya dire dito sa nila subong. Nalikyat ginoon siya kag magkapuli no. Ari ipa dulong naton sa inyo ang iyang ambahanon nga nagatigulo nga langit kag duta. Okay, dahil? Sa iba
to ang bano no nagtigulo Lagyos na langit kag duta. Kung dali sa itong iyang ambano, no? Yari naman, ay may nagapangabay sa sining ambano, nagtigulo, mabog na ang lasang para gid sa nagpangabay sa sining ambano. Karon, pakantahon sa liwat siya. Okay no? Nadulong na naman sa inyo, no? Yung isa pag-ambahan, no? Na artist naman, kita mo pa na yun. Yari, pila naman ka sa mga shoutout. Tayo mayong hapon tami ako ng asawa. Lona, Happy New Year. Hambal ni Timoteo Sumugat. Request ko na sa kang mabugnaw ang lasang. Ate, tapos na. Tapos na? Mayong hapon tayo pero gatan ako kami subong di sa Pasig. Upod sa nanay tatay ko nga si Deza kag si ate. Madamog na salamat. Request ko sang kanta mo nga hampak sang gugma kay paborito gid na nila pamatian. Salamat gid hambal ni Flor di TV. Okay. Anda mo nag-request kang mabugnaw ang lasang ate tapos na. Mga para sila, batyan ko siguro mga taga Cebu na sila, huwag taga-Migros, no? Happy watching sa kay Erwin Bernal. Ito Cebuano na nga pa, na versyon. Nung pero shout out sa akong pamilya dira sa Barangay San Antonio sa San Enrique, sa Edong and Palik family. Merry Christmas sa inyo tanang greetings from Inday Jen. Si Inday Jen, no? Malang mga dugay na mga kilala nato ni sa di ba yung kinula ko sa aksyon. Okay na, maraming salamat na sa inyo. Si Manay Pangging.
Miss you ko nung mga Inday Lisel. Ah. Merry Christmas, Tay Pirot, at sa buong pamilya mo, halin sa kay Welmer Antonio. Belated Merry Christmas in advance. Happy New Year, Tay Pirot. Dere binukid sang Kalinog, Tay. Madamogid nagkapamati sa imo, Tay. Salin sa kay Virgie Copeta. Thank you, no? Maraming salamat kung mga nag-subscribe po sa ating channel, no? Basi ka pamati lang mo, bro. At least, hindi lang ninyo pag-i-skip ang lang, ang ads. Shout out kay nung Eduardo Rivera. Happy watching. Ay! Tuwed. Mayan to Mayong hapon, Idol Pirot, palihog makanta ang Ligaya Mo, Ligaya Ko. Daghang salamat gid sa atong tanan diri sa amo Manila. Halin sa kay Buwan TV. Okay na? May isang pa rin, mapilitan na ikaw na, dahil damo ang request, pro. I-insert ka kitiya nga yung atong, si Inday Lisel, no? Ay, kalitan tayo, mabalik na sa Manila. Pagkantaon ta naman ang ngayon siya. Yari ang iyang bahano na nag-artikulo. Wah, Iksol ka Na- Tay. Iksol ka para makain. dali lang nga, ma-plaster lang kami, ha? Okay na? Yari ka lang, ang kinahidlaw ako bla. Ay, siguro parang diyan mo kahit mo. Ay, ikaw lang kanta na. Sa dirigoro. Ari. Dali lang nga. Ari. Okay. Ikaw lang kanta. Kaya ito, wala nyo sa iyagin man ako na yung natag ng mga ampano, no? Galing kay Baday, hindi siya tiyan. Ano ko lang alay sa inyo. Subong kaya rin siya. Siya na yung magdulot sa inyo. Ini nga nag-artikulo, ginahidlaw ako. Ginahidlay ako sang hapos mo. Ginahidlaw ako sang halok mo. Diin ko na bala pangitaon ang masadya na tinion. Naon pa ay na ako patawaron mo. Sihang sang tanan, kahayag na ang kaluwigan mo. Ang saksi ang Diyos na ang tanan na
Okay na. Nagamat-amat lang gula. Ito pala yun. Ang alisan dito restaurant. Okay. Muna to ang paano nga nagatikulo. Ginahidlaw ako, no? Alin sa kayo dahil Israel, no? Alam mo, sa iya, gini nga banon, galing kay nagtinir siya sa Manila, ako nagamo ang lumang tinir na mag-adulot sa inyo. Total, simple, kaya ako mga nagahimo mo. Kaya, amo yato, no? Siguro, ginahidlaw ako. Yari, no? Ang ginapangapagin, no? Sa natin ng mga kultura, nagatikulo, mga eclipse. May nakiyo sa madamo na pisyo. Subong man sa mga eskwela na mahilig sa pulo barkada. Mapuyo na kami sa higara. Ang pagkatiwala ang mga tulugoy sa talan. Sinanay, si tatay sa puloy na nakasala sa sarang mautanan. Kay sinuloy na ulang alawas. Naglikat ang isa kapulan. Nagpahuli si Tunday sa puloyan. Nanay-tatay problema kay sinuloy kinikutas ang babae. Paglipas isang buhang kasimana, sinuloy naman nagtilig kama. Lalay-katay kali kamo insigida. Kay si Tintay nagkilok sa lugar. Kalukon sa pagtimuha ni tatay para lang kay luloy kang Inday. Sa handong ang mapatapos ang kurso, kapaslawan ang naging kapayo. Katahong
itong ambahan ng nag-artikulo eclipse, no? Aging pandit sa aton sa aton ng mga kaula, no? Yari pagkat dugangan tanay naman, no? Kapag gawa ay siyempre ang ginapangabay nito para nga makapalan nato. Yari ang nag-artikulo hampak sanggugma. Pagsangkuma, magkatingala, isip na matalo, itali-galisa. Dalit punto mo pa sa mga tinuga, nagkasali mo ang nagkakatipasan. Pagsangkuma, daw pilit matungka, hindi makaliparan kung sinong magpatya. Hari ultimawa, galugong nagahanga, nagapangkabuhi, kahariang parumpaan. May katumanan ang dahil sa kugma, Tuhan kakalipay, tunosin ka sa niya. Mapagpadang libo o kung mga problema, nangangatin mo kay malaya na niya. Sa langit, kalbo ang makita, kung ang kapaslawan ang kahit magdagda. Katamis kalipay, kasatya matula, tulang nakabuhi, mamula sa lugar. Bakat tulalay, tulusin kahulugan, Tuhan nga nagpatya, pinatuyan-tuyan. Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugman, nanginhang durawan. Tulalay, tulusin kahulugan, Tuhan nga nagpatya, pinatuyan-tuyan. Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugman, nanginhang durawan. Sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma, nanginhang durawan. Okay na mo, umuya ito no. Papauhay-uhay na naman yung mga alagan, no? Kaya, nalipatan uli, no? Condolence na gali sa mga pamilya sa Lugastuan, no? Sa pagtaliwan gali ni Nifi, no? Isa na ito ninikal pakaisa, no? Dira sa Sambag, Zaraga, no? Condolence lang sa tanan-tanan, no? Kaga, madamo gid nga salamat sa nagabulog sa inyo. Yung nag-ano po dahil si Unay Pangging. Nag-send sa kanang dollars nga pa-request ko kantahon na si Joey yung si Nuno Hilbert. Kaya wala. Sino? Request na
Sunda. Nag-ano sa to sila? Nagbakwet na si Joven kay si Nonoy. Dr. Ara na si Nonoy sa Mansaya, no? Si Elia Balay, no? Nonoy Hilbert, no? Sinday na lang bilin. Si Toto Joven nagpulit man to sa kwan. Bajangan. Sa Badyangan, no? Dito sa kwan ay ginapangabay gito siya to ni mother-in-law niya, no? Nag-send pa sa kang dollar. Ito na yung $13. At sino nga mag-send? Si Anpormon. Ah, Yung pag kaya, sige lang, base ay ay te, adlaw na ako, natong mining pan mo. Base ko panwas lagi, matabuan na mga program kita, kuan ko ginabi, request kita rin si Pangging no, sa inyo, no? Wala niyo mga formal pamili, tama hindi kayo mga patahon. Okay, no? Madaming salamat. Yari anay. Pila ka mga shout out, no? Why not? Shout out? Oo. Gawili ito ka istorya. Kaya basi magsunggod lang, ibang hindi makakon na yun. dati galantaw ni si Marimot lada. Mayong hapon balay kag sa tanan galantaw ko samtang gapang check papel mga pupils kasi ano Okay, sa may agusipan ha. Oo. Araw na nagkataog lang sa Juventud Tura. Oo, kapag na sila. May mapanood na si Mamatsa. Merry Christmas lang. Kasi nung Edward ko na siyang bahala na ang buwas. Okay, karon. Si Jude ko na ma-request ko nung nimo ka uhaw. Kanta ko na. Mayong hapon Manong Pirat Louie J. Ako pang watching from Lipa, Batangas. Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you. Merry Christmas idol sang Nabotas, Manila. Galantaw ko na si Galieto Lonathan. Maraming salamat sa inyo nga pagsunod sa atong channel. Happy watching sa kay ka Dudong live video and work. Mayong hapon. Okay. Okay now? Adiro Sinday? Day! Pakantaon tayo sa liwa? Tatlo ha, kabilog mo day? Okay na, yari, Sinday Lisel no sa iyang ambanon na nag-artikulo kahapon lamang. Hapon lang, magligat na.
kahapon. Ang ko kay wala ka na. Sang ibang kapukot na ang punta. Na lang ang tatak sang tanan ay ang atong nagligat naging kahapon lamang. Na lang ang tatak sang tanan ay ang atong nagligat naging kahapon lamang. Okay na? Ito no, ang paano ang nagatigulo nga kahapon ang lahat. Ano ga itong mga tayo gin kuan na? Nalipat ako sa mga. Uhaw ko no? Sa ito. Ang ligaya mo, ligaya. Okay, no? Yari, no? Ay, idol ko sa inyo, ini. Bali tatlo kakanta, eh. May muon pa. Non-stop. Yari, no? Ang paano na nagatigulo, ligaya mo, ligaya ko. Sa Tagalog na version. Haharapin ko na lang ang kalungkutan. Ano ang aking kasalanan? Biglang na lamang iniwanan. Hindi ka na nagpaalam. Tatanggapin ko na lamang ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba. Wala akong magagawa. Di ko hahadlangan ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na ika'y bigyan ng laya. Dahil pa sa akin ang mawalay ka sa akin. Kung ito'y kaligaya mo, ligaya mo, ligaya ko. Tatanggapin ko na lamang ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba. Wala akong magagawa.
ligaya ko. Okay na para di kay Luwit Rivera. Bahala ka. Sa sikat sang baybay sa punusan, umarito ko inuha. Ang tingog matagpinugin pato, sa walay kumaduhan. Bagsak tuhat, ibong bagsak tuhat, ikon malipay yung tingnan. Balas sa baybay yung atong tingkong, tungkol kang magsumpat alay. Sangkot mang tibukal, malinaw ang tuyo. Angin sa amihan, lupos na kalipay, lupos na kalipay, akong nakasyakan. Tumalos ang tuyong hangin sa bagat, narupod ang hangin. Nagpasan ulang talagong napalun, naging kasangkapan. Ang nagkalagkagat nagkampalas sa tunang balat. Katulad sang balas naman, ito ang pag-ibig ako. Matalihan noon akong napasyahan. Balot sa baybayo, tutay lang na salyat, tutay lang na salyat, manuring layo. Maaktibat kung sumrapan sa pilas ang ibot magluin. Pagkambalas kalipay tanggas, tuwang patubas. Kung ano ang tagnas ang laming mataas, pahalangan ang buwas. Maaktibat kung sumrapan sa pilas ang ibot magluin. Kapagkapalas kalipay panggas, tuwang patubas. Kung ano ang tatas ang labing mataas, bahala na ang buwan. Yan ang bahan ng mga uhaw. Uhaw ako sa pagkalangga, sa pagkalila.
sa hapon. Kung sa bituin ka man karoon, damdaman kang kahiliyon. Pagkakang mo nakuhaw, nagpalaman ang mga pangpang. Kinatulog sa hapon, ang pagpaling mo sa hapon. Kung sabihin ka man karoon, damdaman kang kahiliyon. Tuhan mo kinakuha kang laman ang matapampaw. Kung sabihin ka man karoon, damdaman kang kahiliyon. Tuhan mo kinakuha kang laman ang matapampaw. Okay. Oh, sino to? Nagpalakpak siya. Sakiya? Okay na, mula tulong ang nag-artikulo, uhaw, no? At least na tulong na ito sa inyo, inyong nagkakabay. 55. Okay na, bali duwan lang karong kakanta. Yari na yung mga pila ka shout-out na itong pampatulong. Palagi sa itong mga patulong. Happy watching sa kay ni April Joy. Tabuena mayong hapon. Ay, hapo lang. Yeah, agad ako tuman. Happy watching sa kay Havana. Uy, mayong hapon. Mayong hapon. Tay Pirot, Merry Christmas sa tanan. Pwede ka request to Ragsoy. Madamang salamat naman ni Lianto family. Wala nyo, Turangsoy na, namultahan na. Kita, hindi na pwede na ito makanta diri sa ato na channel, no? Eh, wala nung si Max Urban yung nagkakanta. Okay, no? Bilang katawapusan na ito, no? Kung duhan ng kantang idulot at kung sinyo, no? Yari gali, no? Insert naman ako diri ang mga bago na ito nga gina... paano? Yari, ang ambahan, no? Na nagkatigulo. Pis-pis nga nabilang mo. Ano yung mga bagumang na ito hindi nga diyo. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan nga nagapinitin siya. Daw dili maantosan pa sakripisyo sa mga tumuluyong na tumangkit-ikado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa katumalahan sa atong gobyerno? Bangod sa COVID-19 ang tanan nagabagho kaangay sang ispis nga sa aula na bilanggo. May gakulat pa ay nakahilwayan nga ginapigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyog na lang ang paglaong magod ang kasuhan sa katulungan.
lamang kita magulak sa pag-asa. Kaya nga itong Ginoo may ginahigana. Ining mga pagtilaw ay muang sa panguntragani. Nakita tanan sa Diyos gid magkilala. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa tatong malahan sa atong gobyerno? Bangod sa COVID-19 ang tanan nagapahukaan ay sa pispis nga sa aula na pinangko. Maghulat pa ay nakahilwayan na ginatiganan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglao makot, ang kasanag mangibabaw sa kadulong. Hindi lamang kita magulak sa pag-asa. Kaya nga itong Ginoo may ginahigana. Tining mga pagtilaw kahimuan sang panguntragani. Nga kita tanan sa Diyos magkilala. Tining mga pagtilaw kahimuan sang panguntragani. Nga kita tanan sa Diyos magkilala. Okay no? Ito no, ang paano no? Nalagati no? Yari pa no, bilang pangatapusan nato ng idulong sa inyo, ining ang paano no? Nalagati ko ang demokrasya, ginkalimtan. Gamhanan pagkapait sining among dinanatan. Kayang demokrasya lubos na naging kalimtan. Hindi lang sa Pilipinas pugos din na kalimutan. Mga pastor, manunodlok at mga pari, daw tanong nga nagkalapang di. Kaya mga dahon narupon sinhinari, ari-ari at nag-ingon ang dapat pamuhi. Ang mangin kasulbaran sang problema sa mga katauhan. Kaugit lang Ginoo ang among dalampang, agud mahilayo kami sa mga katalagman. Yari
sa mga katalagman. Yari kami nga mga tumuluko, nagaampo, nagasaligid sa imo. Ang ginapatuman nga mandok sa gobyerno, amon nga tumanon sandok sa kinabubuton mo. Ang ginapatuman nga mandok sa gobyerno, amon nga tumanon sandik sa kinabubuton mo. Okay na? Amoy ato no, ang bilang pangatapusan na itong dulot para sa inyo, no? Sa karoon nga po, no? Kaya, diri na kita kutob, tub naman kita sa masunod na naton nga kalingawan, no? Ngayong hapon mo sa inyo tanan, kag Merry Christmas, no? Kag advance, Happy New Year lang sa tanan-tanan. Welcome diri sa channel Piro Haranis. Okay, bye-bye.